읍사산 가이고로탄 nilaylayan kabunyan manipud lang sin kaisan babaan din kaapuan si kabunyan inted na galing pakayla sinang Tiyak na talaga. Nakahawat, sinagagat ka na pintas. Siya, siguro time dito yung aginiin mo na. Ay, apo! Apay marangahan ka nga napanag-duty. Ada ka man dito yung agbarbartok. Awan ti among nga trabaho nga agbartok lang ti among. Ano pa'y among nga tumulong pas ano tangay nga agbibno kasat kanayon ti aramidam. Narado ka kasi mangkot, baka ka nakididit i-J. Burnham Park. Nagkinidit man ang ditawa ko na nga. Nabandog dito pa nga napanagtrabaho ko. Danunan ka pa lang dito nga kasakat. Ang sao ka pa lang timadi. No, imagine ko nga karapang ka nagdidit. Tuwala ka man dita. Makauma ka. Panawan ka man lang. Napiket mo. Yung ano natin ko lang ako. Humati ko lang. Nanay ka pa lang mas sumumot nga. Sige, apan mo alam dyan. Barang isa akong dyan. Barang pumanaw ka dito. Siyak bati dito. Balay ko dito eh. Yung ka na, nasawag dito, ininumong taday tati, balin nga asaw. Kapag may isa ko di badong. Ay, balin na siyang may mga na di badong. Sige, panahon, kamalangin dito, itapno, day tati, balin nga asaw. Laklak kayo mga garulog, awan pati among mga trabahon. Tumulong lang di pasin nga trabaho, tan mo nga kaya nga rabi din. Nagganong pa lang din, nag-aaraw niya, nagamin nga sila pa lang din pinilik. Dito ka man lang. Lord, kagwapuan. Manang ay day manong ay kumakanya. Si kaya manong dan baka tubot nga din mo dan siya mamagan. May imo kaya si lang warden di ay amag na. Hindi ko kunam sister. Apa siyak mat yung tongtang. Apa itu kunam nadalos na ito eh. Awan ti anak nga bababay. Si kagamin manong agbalbaliw ka ta day kasani manang agsubli. Kasano nga agbabayo nga nya tikastan ti agbarbaliw hang balin nga baliwan ti bagi no nya ti katatawo. Day taw galing manong ti balbaliwam. Kaya't mo manong pasikat tituladon day ti pudot mo. Man balbaliw ka digan tanong si Domingo ya kadamda kami makimisa dikat din makimismisa ya. Ti misa dati bumababto nga makan. Nga magapudya nga to. Say gamin di bagbagak ya manong pilosopo kamit gamin. Nga nga graduate ak ti attorney ngamin. Nalaingak. Nga ginom ti ala. Nayalain mo dito pudot man kakabagbagan ay. Kama to mismo na baka pumanaw naman ang katawan ti kat kawarat. Kung ano naging kaya nga prank na slain may ni bakit nga agsasaw ti napingsa. Ano baliya? Kaya po sir? Sino kami asawa ko, may mga magyan sa rumay kamang kung matang sila. Patanan sila kayo! Ano, tinugali ka sa kay Mano, hindi lang maano saan. Ano, kay mamabay talaga rin ako sa nulayan, kumada pa lang kayo, pansinin siya. Ikaw lang, hindi lang ano saan. Masaya sila ang mamadong ngayon kami. Sino naman, watak ka pa malulat, sumaka pa rin. Ngayon ako mo dahil malinis asawa, sa unang malulat, sumaka pa lang ngayon. Kasabat na pa lang sa kanya, patay na ng iman, aditan. Sumasakyan, imbis na nabayak pa lang ngayon, wala siya, igat na kayo mag-iinom siya. Silsilos siya, sinunod. Kagugak iman na diyan, kakaan. Basta mansilsilos mo siya, magaibaga na mo sino. Anong sam sinay mananob na? Magpaiso din ni bagbagam ay sana. Manbabawi mo lang, anat na anapon si ka. Ako di manong, kanay magamag di ulong siya mo yan, mabagang sidalang gamit si Tarayo, iso nga na imaniak sina. May garot, anong sam sina ha? Ano, ay makita to. Ay manong adi ka din ibagbagayin maniak sina, tano umali ang busi siya sa kundi mababain sa niya at no. Magay problema sa ading ko, adikan mandanag mo. Anong sam, umali siya. At sa kanya bahala. Nga. Lang may kaibati din bag mo sa ulit isa ano.
Maybe I didn't love you quite as often as I could have. And maybe I didn't treat you quite as good as I should have. If I made you feel second best, girl, I'm sorry I was blind. You were always on my mind. You were always on my mind. Maybe I didn't hold you. Mantap. Tahu lihat. Alay itu. Ay. Ya. Ay, Manong, ay, kumusta ka? Pay kayo malis na? Ay, kumusta, Eric na? Ay, Tiga dos tibiag ko tinubong. Tiga dos tibiag ko tinubong. Tinainan din pabayan. may ngalod ako man, as agas mo ta tumarom. Ang tiga dos ko tibiag ko tinubong. Kinanawan dakti di ba nang Apay, sus, tama ka na, may Manong, ay, din ba ka pa din, Manong, mailamot gawin ay sikay ng kaman, yun, anapon man diyot, umulun na katutwa, karakaroon man, balbaliw kaya. Pero may man ay laylay, dun da kan Manang, isang ano, man balbaliw kaya, doon kan man pa yung bagot, anapon yan, umunod man din sikatan, laylay, dun da kaya. Kasi man nalay dun sa kamo. Siyang kata. Dani bos mo? Di bayaw ka? Diyos ko, sabay ko at magbalbaliw si asawa kay Doy. Alam, si bakat mo tanang din ka po. Lansay ka pa. Nakainuman lang mo yan. Baka po nang samot magbagak. So nga, kakaan. Magamot ng mga alis na. Nakamalis mo, anak mo rin na siya. Barang nuwalo ka magpasig siya. Ang kanap nyo ay mga alis na magamot. Anak rin, malis na yung bayotan mo na. Nan-apply yung sikatan na yung baka siya nakikula na. Itak sa tan na umalis na pa. Ang una mo tangay sila ng surutan. Gusto nga sigurado na din malis na. Baka nanana pa titin sa laki. Baka may haramin mo alitan. Yat na kumanda sa umak. Baka nang bartot kaya ng sabat ay dinandan ko. Santay na rin. Ay, say kamalik eh. Ano, kamalik kayo man. Baka tariyan anak si Pagkalisayan ma. Ay, alam din yung tipo ng bulo. Ay, kulay si kanan mga. Pang Bayaw ng number ko. Tiksam to si siya. Baka no sumakot. Iliyo ya baka sa inmiyana di. ay, lang, baka no sinmangag paiso. Eh, alak ni number mo ta, iparas kumot lang ay mga tawag at ili. Aw, Na mabalintan, baka waras niya. Panamukat sila yung mayanak o bangin. No, magamit din malalis na.
baka ilitkid dia sina ah. Ako ba? Parang po. Di ba magkadi baka may ganda angkal pitis dia no. Buwan na inananak ko, anak makaptin. Ya, pengag pasunga magay man titik siya pada sa kay tiksan bagay. Kuday talak din number mo ta ipadas ko mang itawag eh. No ano asit itawag niya. At no sunay ka na asit pa man sa sabat baka wala problema na yan ano. Nahird, ta asik itawag no. May asikan ano ka, mang tiks. Ay, ako. Hey, bayo. Ang taon na rin, na. Mga nari una. Ma, saan dating ka nun? As a food scientist, mataas sa standard of nutrition dapat tamang pagkain niya. Wala yung time mo sa nari una. Gayam kabaulan tiag may sa ta dito'y lubong kasapulan ka tanu to'y puso ketawa ka biag ku gayam awan serbina kasapulan ka biag dito'y lubong kasapulan ka miag dito'y lubong kasapulan ka dito'y lubong nagulo kasapulan ka rigat tibiyag ket sumang bayda may lupit awanam nama agbir-biro ka iti sungbat na kasapulan ka biag dito'y lubong kasapulan ka Miss, ada ni auntie? Awan, Ala man si ko, bayat ti sabong. ay sikat sikon, di nang imbagan na nga panagala. Siyempre. DJ, 6,000. Pirma ka.
tao kayo nga sadot kayo nga manggod. Adik ko, ang mga tukod niya. Ako di trabaho nga mabalik ng mga panggunan dito eh. Bumbuhay ka nila, no pinyaran sila, niya. Ay, pagta na inak di. Salamat Uncle Apan. Ito din. Isakyan ni ko, si Charis. Bibigod lang ni... Ay ako, importante dyan. Importante ni lakay ko naman niya sa akin. Ay, susi ba kita nakita na yung tumarta na yan? Salamat ah. Sige. Ang tapay ko rin kapin niya daw. Sige, salamat. Tawag siya kanya. Awan eh. Malikatan di ngalis mano mo, bisit sila na ka na. Wala na yung sino item sino yung pag-anak ka no? Lak na namin. May sige. Bisit sila na ka. Oh, nakapasyal ka mat mano. Yara ko tabi moya kan babae na nanapon si ipagmutan di inmapos tabi iman sama tinang kamali. Kasano kami piman nga uray mo sino nga babae akat mauma itikas kastan bukas tapi man babayiho ka sugado ka manginom ka amin nga bisyo kat adaking ngam uray mo siguro sino piman nga babae tindugo akat panawan da ka kas ano piman nga handa ka nga panawan kat kastati kanayon mo ay kaskastaki ni bakot mo imbag kumanuhan mo nga kabkabilan isuna apay animal ni bakot mo takastati kaskastan kinyana tao mo't piman digjay, siyempre mariknak dahi tata, syakot babae ak. Apay kayat mo nga aramidan to ti asawak kinyak dahi tang ay kaskastan kini asawang. Kan minuto madak nga babae nga kabsat mo, sunghan mo ay kaskasta kini bakit mo. Nyorod ading ko jadi kamali iso nga babawi iso nga binirbiro ko ti manu nga bulan jakmot na birukan. Talaga kamali jay ading ko iso nga dede tiket nga kuan. Wa ko mah bareng dati ugali ket mabalbaliwan. Nagbalbaliw ka, tulungat si ka. Nya nga itulong ko kinya no kayat mo nga itulong nga giskwela di uray tulungan ka tapos tigas ta kat malpas mo iti panagadan. Wala kayak mo ket ading ko. Ay awan itilin na kayan no pagkut di eskwela. Unada to pa iti pagsasao nga yung kini ayak kat awan iti inubingan kini na kayan kasta mo lang iti panagadan. Awan iti inubingan kan din na kayan. Sa bagay ading ko adungot nga agbaysuday iti tilaklakayan dita ag eskwela ti kolehiyo. Ket unsa ag eskwela kung ti question mo ket padasak nga maki-exam no makalusutak iti ko. Katuna din nalaing ka kayam dayta mailusot mo dayta makapasa ka. Nalaing ka mo. Sinubram lang tilaing mo, isungan eh. Tinanawan na ka ni bakit mo. Problema lang ading ko, dahil ka na kami diba, awanti pang pinasukin niya rin mag-eskwela. Aling kamat nga trabaho iti rabii, kasya eh. Kiskwila ka iti aldaw, tapos tigas na ka dati pang alawan sa juti na ubing. Kamidak na ta ading ko, tuloy ko sa kagpas mo mag-eskwela ta ako. Sayang din ni Rugyak ini. Sapay ko mati Diyos ta, matulungan dak. Yaman ako, basta iti desisyon mo, manong ko kat ni, nga naragsakan at mayat tirik naktatata, at least kat nakaamiris kan, kada iti madigay nararamid mo, kat tatakat ni, tatapay nga lumakay kan, santo kapay nakaamiris, tataka nga limakay kan, santo ka nakapamulot nga eskwela, yung anabali mo kiti, babali iti bulong niya, Diyos ko kaya nga, malampasan tayo na dito nga problema nga dinutulog ko niya. Yaman ang paano.
Trump man pakir napo kay pubutan. Kalau maminsan, umatkar kayo tano maborboring at sila ya. Magaikat ka doon. Ang magandang balita Balik. Sino din yung balik? Nung na inmali ko si bayaw sina. Udi talaga iman ay nan balbaliw. Hindi anak na bakit na tatulungan taot tan manis ispilot no ani sino Cholo jit le ngay tadi makdunga i-graduate na iman. Kahit adi ay idinmalisan waras bakit na sa adik nga ro dan inbagay waras bakit na sa tan may bagak ay waras bakit na sa adi pa isag pa nakatamok nga ro day artar-artar kay no mabut na adi na namunin ni kaanakan bakit na yan adi na namoy lubong na so nga ay sa kan adi katin bagak iman kan bayaw adi ay angkat man alap adi si babae sa ano, di babayan. Kinagpaiso na di inmali si Lakay na manong ugas sa tan, layo na nga ro da ilanang, adik nga layo tan. Alangan ay pabala, kadi pa'y amok nga ro si Lakay na kagdi, artar-artak. At no, mayat no, sanay nan balbaliw. Ay, ibagbaga na magkidi ay nan balbaliw, kanakarikas, ano ay nan balbaliw din. Inmali at kaman ang nabubutan pa lang yan. Pantan sama kedota, medyo hasta mantaulit mga kapita. Tak, kat sino nga iyat akong ngarot kan bakit na eh talagay nan balbaliw nga ta sila kay na. Balbaliw iman. No kasta ngarot. Kastoy ti kasta tayo ta awan tataya. Si bigat si umalitan makimisa matlang di. At mansabat ako simbahan niya ta silita ko matlang man tutungtung manong blasit malam kami niya. Naksin agsapa ay ka man ang magaling manablasin malam iso sin agsapa Ay, alam Gavin. salamat Mr. Chairman ta nakaumay kayo po nag-feed. Good morning. Sige. Church. Good afternoon. Imbaga malam tayo amin Mr. Chairman ta. Salamat ta imay kayo kung nagiti church council kayo. Napayaban kayo Mr. Chairman kung nagiti kadwa tayo ta kahit kung nga dati ipamambuka niya yung baro nga kadwa tayo. Kat adat ta isunar war akakapi dandama o may isuna. Kabuto ba rin tibaro ko? Napay nangan katatagay may manuan. Nanganak mo, tiyan mo ko nanganak. Nanganak, Baka di ba? wari kan sa sino kinamod nagsabon? Hindi kinanta ko lang, adi. Sige lang. Sige man pa eh. Sino nga di? Amo, ba nitan kinanta ko garat? Bumalakot pa yung atang malpahin tabak mo. May. Nagbayag tiya, Berta, Mr. Chairman ta. Sige. Tapos, Ops. Omaikan pastor ta, ura dada tiwak di tabangir. Sulit tani medyo nag-review sa kami. So medyo nararaw. Sige, okay ta. Taytoy di kunak nga kahit kung ipamamu ka niya yun. Oh, pastor! Sige, guys!
ayam data. Si Kajay magbagana nga barbaro nga may na. Malagib dak siya Jay tinulungam idines na Jay bag ko. Jay reading ko. Ang pastor ato ko. Ay, si kagayam niya. Talaga ako Ni Pastor Johnny de la Cruz. Sige, kaya na tapayaw ko na kumahan niya. Ginawa ko kami ngayon sa mga kita-kat. Kaslaan nga sika, kundi barang mo, babaling bagay mo talaga nga dapat agpastor ka ta. At sikati, agpastor ka ta din eh. Napayag nga binibiro pati unos 4 taon. Kat di ka nabirukan yung agyaman ng Diyos ta nasarakan ka. Isuti na isuro tipod nung dalang kat nakita ka lang. Kat pagbalin ta nga baro abiyag deti pa nagsabat tamanin. So mapakawan na karigtinag kang nagkamkamali ang kain na napalapas nga daw. Tumugdo ka dito lakay ka, nabayag ka naman pinakawan. Lakay, nabayag kayo napakawani ka. Sin kinmaanak, minang kayo na nakunsik ka. Perminot lang diliw ko, handa kayo. Nung inpapatik, linabanak din iliw ko. Hindaan po si kararag, tapos si kakumayang malawlawagan din naman. At naisalamat, tanayodwanin mo yan. At least ay naunudang din ustuway danan. Salamat na ako Diyos, tanasubatan namin din kararag ko. Kumusta pa kayo man si Boy Sidi? Yan din niya, tinanak ko eh, ngay eskwela sa elementary, grade 5 na yan. Ang gumagawa ko eh, kasi kansamot na mana, medyo pwedtenos na. Dapat lang adi. Tan sino pa di alanan si kana si kain malanan. Tandi si Lola na iman na kitutuwa na. Ay tan si Kapay. Tara mo. Pagkatang di kapay, nandi nan iskura lang. Yan, laton mo tayo di sponsor tako. Medyo may sobra rin, papawit ko. At sa Aligord at may salamat mo rin ka man isa. May bayo. Naroon ng tungtungan nyo ay nalpas. Nalpas, ano ka? Maritan de eksakto samot ay amom din birthday na. Ako niya, di mo ka magnuhan niya. Alam na linglingaw. Asus. Tapos nga. Di bali, isagana di iligalo. Tamit ako nga rin de pwesto, anta ko man ayayam kasi ni tultulit ako di ngalat ako tanay mas demet. Ang takot ka? Tako, may tako. Munta? Takot. Ito. Tapo da bakit ay man pura ayo mo kay? Tanda ka na man tukat na may lut naman sa gana pweswari. Ay di bali sa taas siguro pag manwari tumutulog ka na din. At ako ba ito sige para na kita ko sigat ako si. Agor. Bagay. Apay kasla da ligis na di ba yaw? Ulman. Sirok na yan. Nalokay samot sa nalokan na din. Tolilyo. Punta kay, turun bus na kami na bali na, magandang bali. Di bali uday ta. Sit ako rin i-repair na ba yaw? Sit no. Daw saran ako lang. Dito ko rin sila baka makasagana na. Ay, oh. Sumafter tayo karanak tayo. Managparabot ng mga asing nga Diyos mi, agyaman kami, tanaunong kami, tatanga daw. Sapay ko nga, tabindisyonan amin na ito nga kanumi. Amen. Ay, gusto na? Uy, naimas tayo na yan. Naimas tayo na. Mr. Chairman, Pastor, mga lalaki na. Sige, salamat ah. Nagamin, tapos asawa na yung sa mga luna. Ay, so kaya mga. Di bali. Mawatan mi na ta. Happy birthday, Juan! Sige, salamat. Ay, mawatan. Ilang mata asim yawawis. Tatlo, manong daw kasi. Wala kayong matang arit, asawa yun. Kasi kayo namoy na kayo. Bagong wala lang ako, kasla, na ako na din. Alam mo kiti niya, magagaling nakalinin. Ulit. Yang
ba? Amoy yan. Paano ay na magkalik-kalikan? Ano ka man magiging namang asawa ka ako ay. Kaya kumanchaw ka na? Kasi mga asawa ka ako. Ay mangyalam ka? At ano ka kanwa tapos kan man anong pabailang mo yun. Iyat na iman ay bakit ay kanang magagayam na niwasalig na salvasyon yan. Oh yan, di starring di bumburan yung ay ano ka? Gaya. Agent. Among si Saripda, sinigana din pa yan mo inay kan anak ka no. Kasi umilak man na, bakit yung ayaw napinta-pinta siya? Kung Manuel at ano gusto tanay abos pastura tan sino pa lang di matahapang sa udog yan ay pastura. Ay, still available pa lang si Pastora yan. Ay may ibagay din kapsat mo inay. Mabalin din pastura tinaani. Ilang malino rin kapsat mo inay at may bagay. Ilang ba't ka man sigaan sa kanya? Yan na ikaw, naggaan pa si chairman, yan na ayak sila. Madayo ka pa ilang ayutan. Sino yun? Kunya na ilat si kaya may ka palang idyo mo. Siniyot na yan, igiginap mo palang adkaon yan, gamin ka man kan bisto ko lang natuktukan. Ay imang gat usto din rik nakinsik ay so mga kamah nagat natutukan na disupod. Nervous pa yan mga ibagay ayat ko kan siga. Kamat tinara, hindi kumari kung sa kanayin galak tirik na. Ay baka naman kanan natan chairman na pastora ka baka may kanan na. Tapos naabot ako ko pag nasa kuwan. Magkisitan pala sa mga tinakabaro. Kasi na. Maga. Balik ta pala istorya ito na. May ni buktan na yung apply sina. Kalit ka na man-apply. Manong salamat kayo na, tabi na yagang sa kusagin mali. Siyempre, amok din gapuna, tanamok na si Payawan na yung madwani. Dan nan barbali ko pre. Kat no inawat na rin siya kay ako doon. Na. Babalan sinan karar, babalan sinan pamati. Man barbali gaya na sa ikaw. Dati away karar mo pa sila kayo. Dinutuman na ng barbali. Hindi na ngayon, naduma kumakot. Tulog lang kayo ng simbahan. Tapos denggenda sa may bagbagan mo sabi sa sauna ko Diyos ay itang na makita da kan mariknada no anya ti dapat nga dalan nga pagnanda anya day nalintut nga dalan kat agbyag kan tungad na nangaw kat ay baka gusto din yan magapili At sa kanyang pwesto, managbaso lang inayagan ako Diyos. So manyaman ako ng gusto, ulay managbaso lang inayagan ako lang sa kanya. May kinapugunay mo, kailangan din bakit hindi ko ay gagawin yun na. pasensya ka di mo ako ko inawag si bakit mus na inawatan wala rin magana gagawin ka na na mansilos-silos ka dan ang silos may wood pun sa mansil-silos kasi mit ka po na amang irurulun din asawa niya ote indoro mo tadi hindi kinmahanap tinay na ka at ulay din anak ito tinay na yung di balik adita kon kasi namun sa napalabas lipatan tapos sa napalabas tapi duani na bonus din pabigayo kasi At pasuki man jay, at silo-silo sa hindi mapana jay Bible college. Di silsilos mo kanu de asawa. Imbista na singkot, agrabit kit diti. Dakes Niloloko. Yung no kita ang kit asawa mo ada garaan ta medyo kahit medyo pati sa baling nga lalaki. Pakita mo na tinapintas makonsensya. Tipod lugayan nga dalan. No agsilsilos ka. Sukit diti may doron tikila bulok. Anak magkit din kanan ang sosyalang di lang kamalitan, uray sakan. At di kaman or di iyakat na kinma anak, patit din anak ni ay magati man di bason na nairaman giti siya gapon asawa kay nay. At di ba wala kay motor sik adi way amag na. Di ba? Wada di inilak. Bakit nakwat inilak sinabing usa, hindi kat namin ad-ado. Ay wada mo di man babae ka, man sugal ka, man ibon kapay lang. May wada am amin yung sik ay sungod ka magagay
Arak kamu di iyat ko, semua di kamar di iyat, terus di imari sinam ko. Tarayok sa mana, wala na ito, magpapagpagaan siya. Iso ko na yung manyaman ako tuloy siya, kaya di imari sina. Kinawat na sa kan, at naawatan naman sa kan. At di bayan at abo. Yung madalas na abo siya, may gusto iyat ko. May manak mo sina pag imbis ko mata bagus ko masih kasi ni at may bababay ka. Manalaki ako magutan, wala mo di ulo may lumayat siguro. Like kamu kan ina kada mo siguro ulo may lumayat mo pidak ni mundi. Hindi ka dili ko kitin yung karbarara ko kumaay sapay kumata si kaya nang kalpalo pa kumata masultam di gusto ay danan. Yung abani mat nay arak mo papay tanay nang kalpalo pa mo kasi sala-sala mo tanapo Diyos. Naagbyag tayo ti pamati, tal nati masagrap tayo. Nung naagbyag tayo ti nululong ko, problema mati masagrap tayo. Pagpasurat pastura, iti kapadasak hanlang ang isurat ti Biblia, ngano aniat mulat ng dito. Iti kapadasak talagang ti kuak ti Biblia ini ket ang pamamati jay ngano anat inmulang ket apitem. Ngem idi napadasak ko, jay inmulak inapit ko. Mulak na iti harbari, iti panangaramin ko ti dito. Katay manong ang gayud walit adit ano sa may mananak si kadwam na nayo. Lemot nan balbalan si lakay ko tay nani kat alis mo ta bantaw ya ko dai data obon ilan din anak mo. Aw magay problema sa. Magay problema sa. Iwot ta inyawit ko kami ni probinsya, timaan si siya. Timaan na karang katuga kananda. Sa akin probinsya tan diniyuktan ko man ay di rasasay ng support. May uray si Bigat at si Nuruda kayo. Ako si mama upat ay taon ay suwasay. Diyos ko ikakararag ko kumatag sublin ni mamata ni mailiwakan niya na. Diyos ko ikakararag ko tagja babaero. Sugadero, santo jagin inang baliwang kumay suda tatlong ang nga mapuran dya balbas na dya imperno. Ay sakli. Tatang mesin mawangak. Oh. Aw nga ron, Mike. God bless you. Ang nes ka sa sako. Aw. Mike, kumusta ka ta? Oops. Yan din, sige di magdakil kayo ba? Ay, kapapon mo dispilan, patadam lang sa kapit. Ay, kapapon mo dispilan? Oo. Ay, kit na. Sabay yung ka na kayo. Yan, sinag-grade mo pa eh. Namuawa, inmari ka. Aw, Nagtauli ka. aw, tanay, met mo na yan, balbalik si asawa kay tato. Ay, Tababuo kasi din pabiyak. gusto sa tawaday dimteng ay mapteng ay nimnimod niman. Aw, tanay, makan kasi pa din ang anak. Udah, sa buhay, hindi alam mo bang kaya mo ito. Oo. Di panagnak nalawa at isyento napalalo iti uwaw ko sinmang bay manen na dewel abagyo jak makita ti dalan ko inawagak ti Diyos hari ti gloria amang silaw ti dalan ko ti dalan ko nasipnget tunay Diyos ko maasik ka naasyang ti Diyos unay kanya imbaon na may nga anak na amang si
sipnget unay Diyos ko maasi ka umawat ken Kristo kada suo